seryo ko rito. Ito, kasalit na yan. Ito. 109. Wala ka ito meron. Ito wala rin. Kaya ito yung price niya. Ito po, ito lang. Ano po naman, di ba? Ano ba available dyan? Ito lang. Chicharon ano? Ano ba? Ano ba sa'yo? Ano gusto mo? Siya yung bulaklak. Ay, ikaw ba? Ano ibang available ba? Ayun na. Ito lahat ito. Wala ka na. Yun lang. Di isa lang chicharon bulaklak. Kumuha ka. Idol ka ta. Mag-love shoutout. Ay, natakpan yung ating live. Dito tayo sa kabila Di sisig, tsaka yung bulaklak. Yan. Pumarking si kuya. Natabunan yung ating live. Exit na lang po. LEXCS. Lalabas muna tayo habang wala pa yung ating order pa. Ayan, Sir Kabagis. Mega love shout out, Sir Kabagis. Dito lang ako. Ayan, nandito kami. Kakain muna kami. Ayan. Habang wala pa yung order namin, dito muna ako sa tabi. Tabi pala ng daan nyo sa inyo, Madam Host. Medyo malayo. Umaahon lang ako dito, Sir Kata, sa itaas. Nilalakad ng bahagya. Ate Myrna Grande, mega love shout out. Ate Myrna. Nandito tayo sa ayan, sa dating gawi, sa dating pwesto. Wow, sana all nasa gala. Sir Kabagis, malapit lang to dito sa may amin. Gawi lang ibaba yung sa amin. Nilalakad ko lang. Ayan, lilibre daw ako nung labidabs ko. Kaya nandito kami ngayon. Ayun o, dyan. Ayan, nandiyan kami. Eh, wala pa yung order namin. Hindi pa, niluluto pa lang. Kaya dito muna ako sa tabing karsada ba. Ayan. Timurna. Ayan, pasensya na kayo guys ha. Wala tayong ngayon. Hindi ako makabisita sa mga bahay-bahay nyo. Ayan. Bakit may baliwag dyan ho? Saan ba kayo? Sa Bulacan. San Miguel. San Miguel kami, Sir Kabagis. Ayan. Malapit kasi kami sa highway. Wow! Sir Kabagis, thank you so much. Thank you very much. Hala. Ako hindi na ako makapag-renew, Sir Kabagis. Naghihirap na. Sir Kabagis, naghihirap na. Hindi yung Gcash ko kasi Sir Kabagis nagluloko kaya hindi ko siya malagyan ng pera ba. Noong nakaraan naglagay ako aba. Merong mga apps na hindi ko alam pumasok yung pera ko doon. Kaya hindi ako makapaglagay ngayon. Kaya pala lagi kang lasing. Agoy. May goodness pastilan. Sino lasing? Ari ko, nauubo ko sa'yo tuloy, Sir Kabagis. Kaloko mo. Anong lasing ka dyan? Hindi ako naglalasing, no? Hindi ako marunong maglasing.
Salamat, Sir Kabagis, ha. Ayan, Sir Alfred. Mega love shout out, Sir Alfred. Thank you for coming, Sir Alfred. Dito muna ako sa akin. Ayan. Lalaki mo sa sakyan. Ayan, dito muna ako guys, ha. Tambay-tambay muna ako dito habang naghihintay ng aming order. Ayan, yung kabila na yun, ayan, kainan din yun. Manay Bicol, Bicol love shout out Manay. Nasa galaan na naman si Bicolana. Saan pa kayo? Sabi nga ni Sir Kabagis, ang lalaki ng sasakyan, no? Ano ba yan? Way dalaga diha. Ayaan. Ano daw? Parang naintindihan ko. Dalaga diha. Ayaan. Ano daw? Ibig sabihin nun. Ayan. Ayan. Sabi mo kasi San Miguel ka. Agoy. San Miguel Bulacan. Hindi San Miguel Beer. Saway ka. O, ayan uli. O, Baliwag Transit. Ayan. O, saan ba yan? Grace Park. Ayan. Nakita mo ba yan? Ay, hindi pala siya, ano, Golden Bee pala siya. Golden Bee. Ayan. O, lalaki ng truck. Ha? Alin? Ayan, papunta ba sa Baliwag yan, host? Papuntang Baliwag. Ayan, lalaki ng mga sasakyan, no? Like that and subscribe po. Ayan, thank you so much. Suhan Agoy. How are you doing po? Nandito tayo sa Lansangan. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga nag-sub, ha. Kumusta po? Ayan, okay naman. Sohan rocking BTS. I'm doing good, Yuzay. Ayan, dito tayo guys. Ayan. Ando na raw yung aming ano. Nice to meet you, dear po. Ayan. Ayan, thank you, ha. Thank you, Sohan. Ayan, I give you moderator, Sohan. Wait lang, ha, Sohan. I'm from India. Oh, thank you. Thank you so much, my friend Sohan. I give you moderator, okay? This is your main channel, ba? My friend Sohan. Oh, really? I love Philippines country. Yes, nice to meet you, dear friend po. Marunong magtagalog. Ayan. Ano ba to? Sawasti ka, my friend. Ano sawasti? Bigyan natin ng moderator. Ayan. Ayan. Already done moderator mo, my friend Sohan. Thank you so much. Thank you for coming. Ma'am Chandra Indigo, thank you so much. Thank you, my friend. Thank you. Ayan, naka-standby yung laman ng Zeus Bus, Zeus na bus, Zeus Express. Ayan, nandun sila sa kabila, kumakain sa kabilang restaurant. Ma'am Chandra, thank you, Ma'am Chandra. Ma'am Chandra Indigo. Sarap-sarap nung live ko doon, no? Nag-arang si Kuya, oh. Ayan siya. Hinarang niya yung sasakyan niya tuloy. Nawalan tuloy ako ng pwesto. Manay Bicol, Sisi, salamat, ha. Maraming salamat, Sisi, sa support mo kay Kabayan Bicolana mo. Ayan. Ma'am Chandra, thank you so much. Naubos na nung labidabs ko yung kanyang sabaw. Taon na yung sabaw, naubos na, wala pa yung pagkain. Manay Bicol, Bicol love shout out po from Kata. Ayan, sabi ni Kata. Ayan, nagsisikain yung mga pasaheros nung Zeus Express. Malungkot ko si Kuya, nagulat ako, biglang dikit sa akin ba.
Ayun si ate tumawid. Ayan. Kaya si ate pupunta. Ayun, tumawid siya. Makasakay na nga ng bus. Kaya papunta yung bus niya. Ayan. Okay, shout out sa mga nandyan. Ayan guys, pa-like naman ang ating live sa mga hindi pa nakakapag-live. Nakakapag-live. Sa mga hindi pa nagla-live dyan ang ating live, pasuyo naman guys. Pakisundot naman ang ating live dyan. Ayan, Ma'am Chandra, thank you for coming Ma'am Chandra. I will visit to your house Ma'am Chandra later. Here in your house. At ito na yung aming pagkain. Ayan na siya. Ayan. O see, di ba? Ayun na yung aming pagkain. Nandito na. Kaya dito muna ako uupo. Dawan! Ayan, bag lang, host, biyahe na, nasa Ilocos ako, pabalik pa lang ng Laguna. Ingat, Sir Kabagis ha, ingat ka Sir Kabagis. Salamat! Thank you very much Sir Kabagis. Ako, di ba ako renew ng membership ko sa'yo Sir Kabagis talaga. Nakakahiya na. Naghihirap na si Bicolana. Dawan, salamat sa'yo dyan, Dawan. Thank you, Dawan. Ayan, hindi ko na tuloy mabuka yung aking ayan. Ito ba yung rice, sabi? Or ito mainit? Oh, hindi mo muna pinicturan. Paano ko yung pipicturan? Ayan, kain tayo guys. Ayan yung pagkain namin. Bakit pa napunta sa kapita dito? Ayan. Yeah. Hi. Kala ko picture video pala ako eh. Picture. Magaling mo mag-gitara mo. Parang nasa Mang-Inasal kayo sisihos. Hindi, dito lang, hindi naman Mang-Inasal to. Restaurant lang to. Kain tayo, Dawan. Kumain ka ng kumain, ang rice yan. Ay, yung ulam. Kailangan ng hiray, ano din. Ulam. Kahit pala naka-hashtag sila. Ayun, tukaw. Hindi ko pinadagdagan yung kanin.
Ha? Alala ka mo kanin. Lo, tubig. Sir Michael Martinez, big love shout out Sir Michael. Sige. Lexus TV. Hello, Sisikoy Atian. Ayan, gumala-gala kami. Nasa galaan ang nasa galaan si Bicolana. Huwag nyo nang ubusin na yung ulam mo. Bakit? Eh, para kung order ng rice. Yan, dyan sa ulam mo. Dapat na rice man lang tayo para dito. Salamat Sisikoy, malapit lang to sa bahay namin, Sisikoy at Yam. Diyan lang sa gawing babae-bahay namin. Tagal naman yung rice. Baka niluluto pa eh. Ito. Pwede. Dalawahin mo na kaya. Sabay ka na, no? Mamaya naman. Halo yung rice, no? Ha? Halo-halo. Yung mga beef, no? Spelly, good evening si Spelly. Dito kami si Spelly sa ano, ayan.
Tambay-tambay muna. At makipaghapunan na rin, Spelly. Ayan. Shout out sa 88 million in the house natin. Kain tayo si Spelly. Yan, umahon kami dito sa may malapit sa may amin lang na restaurant. Banding kami ni Lexus TV. Oo nga, si Sikoy Peli, minsan eh, banding naman kami mag-asawa. May tama rin mama yun eh. Gagalit sa'yo yung dadagay ng kanin, ubus na naman yung kanin mo eh. Okay ba yung kanin? Ayan nga eh. Albi kanin na rin. Sa akin okay na. Dalawang isip na agad. Hirap na agad. Dalawa na. Sige. Pag umulit ka pa talaga, ewan ko na lang. Ada mga 5 para sa ulit. Ayun lang. Wow, 108 na tayo. Thank you. Ay, may nagpalipad. Parang bola. Wala bang Anli lang. Ricky, mag-love shout out Ricky. Kain tayo Ricky. Ba't talaga pag dito ang ano nila? Kaya na kailangan lang talaga dito. Thank you, Ma'am Bicolana. Naka-live ka ba, Ricky? Maya nakita Ricky dalawin na kasi isang cellphone lang dala ko. Nandito kami sa highway. Maya nakita dalawin Ricky ha. Nandito kasi kami sa highway. Isang cellphone lang dala ko. Kumain kami. Ba't talaga humakot ka pa ng sabaw ah?
70 ba isang order niya? 89. Baka 109. Ano na 100 niya? Ayan. Bulaklak. Pwede na din. Bulaklak, 109. Kasi pagkakain ka lang, kakain ka sa mga restaurant, kulang naman ang madami. Ma'am Chandra, thank you Ma'am Chandra. Sige pang kanin. Para may mga kanin. Ayoko. Ubusin mo na lang. Ang dami pang ilang kanin mo na yan. 4 na. Sobrahan ka. Ano yan? Yan mga kaibat ko sa labas. Sain pa ako. Sain pa ako doon sa bahay. Kakain pala kami din, hindi magsabi. Walang ketchup. No. Alam, hindi naman kiniketchupan yan. Pawit ka dito sa kanin, tsaka sabaw. Masarap yung sabaw nila, hipunan. Next wala. Uy, nakakahiya ka. Pangilan na yan. Ali. Order ka na naman. Hindi pa nakakatingin yung ano. Nakakaya itong kasama ko. Pang 5 kanin na naubos. Ayun na. Sasalin pa ng tubig. Ayun o, nagsasandok pa ng kanin. Maghintay ka naman. Aray ko. Matindi itong matandaan ko sa kanin. Ano? Ali eh. And guys, kain tayo. Sabi sa magkahapong biyahe. Medyo maganda lumis natin ngayon. Wala ka pa nga entrega. Ano maganda lumis na ito. Nakasingil tayo doon sa nakautang sa ating estudyante. Naisa kaya ni kanina. Tapos nilibiro mo pa akong balot doon. Hindi ako makakain ng balot. Bawal lang mga. O bakit? Anong bawal umano? Anong bawal umano? Bawal lang maglabas ng pera. Bakit?
Sikoy Maribik. Ayan, si Sikoy Maribik. Tingnan mo yung kasama ko. Oh. Si Sikoy, pang ano na to, pang anim na kanin. Nandito kami si Sikoy sa itaas namin, dito sa may highway. Ayan, malapit lang to sa amin. Pag ahon mo, nandito ka na. Ayan, inaya niya ako dito. Sus Mariosep, ang kanin na inubos. Napakadami. Wow, sarap ng kain, Sir Lexus. Pahingi ako. Oh, yan. Ayun daw oh. Yung huling subo sa'yo. Malapit lang kasi ito si Sikoy sa may amin, si Sikoy eh. Ayan siya oh, tingnan mo siya, ang mga menu nila, ayan. Ayan, dito tayo ng sinasakosira. Sige lang si Sikoy, go ka lang dyan. Tubig. Ikaw na. Ayos na rin yung sasakyan. Okay. Buwasan po. Order ka na lang. Hindi ako tumayaw pumunta doon. Sir John, Miguel of shout out Sir John. Ayan, pasensya na kayo guys ha. Hindi ko kayo mabisita ngayon. Wala akong dalang cellphone. Nandito kami sa highway. Ayan. Isa lang ang dala kong cellphone. Good evening din Sir John. Ayan, patawid na yung dalawang bata na kumain. Nabusog din ang gusto. Daming kanin na ubos. Salamat si Sikoy. Go ka lang dyan sa trabaho mo si Sikoy. Okay lang ako si Sikoy. Yan, naka-direct live pala si host. Oo, naka-direct ako si Sikoy pag ako umakyat dito. Nagtatambay kami dito, nagka-direct live ako. Tinitesting ko si Sikoy kung may mumu pa rin pag nag-direct. Meron pa din naman. Kagabi naka-direct din ako kagabi si Sikoy. Naka-silent nga lang kasi may mga bisita ko kagabi, mga kapatid ko nandito sa amin. Kaya sobrang busy sa maghapon. Ayan, yahoo Sir Lexus. Ang daming kanin na ubos si Sikoy, my goodness. Ayan, share ka po yung official Miguel of shout out. Share ka po yung TV official. Shouty Sir Gapoy. Parang malaki yung ano. Alin? Ha? Ayaw mo. Alin? Ayun pa yung lechon kawali. Fake pala yun. Oo, si Sikoy, sige lang, wala akong live kagabi. Okay, nahanap ko nga si Sikoy eh. Nakatulugan ko na nga, sabi ko eh, baka kakubisi ka. Ayan na si Lexus TV, magsisigarilyo na. Ha?
busog ako. Dami ko nakain. Nakadalawang kanin din ako Marami din ako nakain. Ano yung sabi mo? Hindi, kumuha ka. Bahala ka sa buhay mo. Idol Tutor. Love shout out Idol Tutors. Yan, maganda yan. Kunin mo yan. Abangan mo na. Dapat dito ka para medyo malayo, patutukan mo na. Idol Tutors, thank you so much. Yan, mangunguha daw siya ng pag-shorts video niya. Sir Kadahon, good evening Sir Kadahon. Ayan ang mga recipe nila dito. Ayan ang mga menu nila dito. Ayun Ayan siya. Masarap yung sisig nila. Ayan Sir Kadahon, mamaya kita Sir Kadahon bibisitahin pag uwi ko ng bahay. Nandito kami Sir Kadahon sa Lansangan. Nasa Lansangan kami Sir Kadahon. Maya kita bisitahin pag uwi ko ng bahay Sir Kadahon. Ayan. Nasa Lansangan kami ngayon. Ayan, ang kanilang Ayan, mamaya ko bibisitahin lahat na dumalaw sa akin ngayon. Mamaya ko kayo bibisitahin. Ayan, ayos lang po, support lang. Ayan. Ayan, basta bibisitahin ko yung mga bahay ninyo mamaya. Ayan, maraming salamat Sir Kadahon Ayan. Natulo yung ulan. Ayan, dadaan daw kami doon sa may balutan. Sa magbabalot. Hindi ko alam kung bibili. Oo, sige lang Sisikoy. Go ka lang dyan Sisikoy. Okay lang ako Sisikoy. At ito naman yung mga mga tindahan ng mga tawag dito. Ayan, bargain center. Ang nakalagay. Ayan, busog na yung mga bata. Nag-alisa na din. Uy, ang daming motor. Ayun Ayun, minoro. Di mo kinuhaan na yun Patay tayo dyan. Ano pa silbi na tayo nag-ahon dito? Tlobat ka naman pala. Meron pa nga ako isang target na gusto kong doon sa may arko. Maganda doon, tututok ko lang siya doon sa arko. Magbabaon tayo ng lamesa at saka upuan. Ito. Babaon tayo ng lamesa at upuan at pagkain. Sa susunod. Bukas pag walang ulan. Ayan haba nung truck. Ayan siya. Doon sana kung ba't nawala yung hindi na madilim tuloy doon. Wala nang ilaw tuloy dun. Madam Yunes. Ayan, naka-direct tayo ngayon Madam Yunes kasi nasa galaan na naman kaming dalawa ni Lexus TV. Dito kami galing Madam Yunes. Ayan Ayan. Nilibre niya ako dito. Ayan, naglapang kami dyan. Malapit lang to Madam Yunes sa may amin. Ayan ang kanilang mga menu. Ayan. Nag-date. Oo, nag-date kaming dalawa. Ayan, malapit lang to sa may amin. Pagbaba mo dyan sa may gawing ibaba, amin na. Kaya pag ahon mo dito, kung gusto mong kumain dito, only rice siya. Malapit lang siya. Konting ahon mo lang.
Paminsan-minsan kailangan naman natin mag-date, Madam Eunice. Ayan. Salamat, Madam Eunice. Thank you. Kaya sinamantala namin, may load naman ako, kaya nag-direct live na tayo ngayon. Paminsan-minsan mag-direct naman tayo. Baka manawa na si Lolo sa screencast sa atin. Kaya paminsan-minsan mag-direct naman tayo. May load, nagpa-load naman ako. Uy. Iba talaga pagka yung iba talaga pag yung sa mga sasakyan, yun ang gusto ng mga viewers ko talaga. Mato nananawa na sa akin host. Oo, Madam Eunice. Hindi, try mo na mag-direct ka na lang kasi parang mas matao ka pa sa direct, Madam Eunice. Sige, gawin tayo dun. Pupunta raw kami dun sa may magbabalot uli. Dawan, maraming salamat, Dawan. Dawan, thank you so much ha. Try mo uli, Madam, na mag-direct ka na lang muna. At hindi, at saka Madam Eunice, pansin ko ngayon, kahit kay nakita mo si Ma'am Norm, parang paunti na din ang niya. Me time talaga na, may time talaga na walang tao. Ayan, lalaki ng mga sasakyan, May time talaga, Madam Eunice, na walang tao. Ako din minsan pansin mo ba minsan hanggang pinakamalaki na minsan po hanggang 40 lang. Oh, may time na matao, may time na wala talaga. Kaya okay lang naman din 'yun. Hindi naman araw-araw Pasko. O di ba? Tanggapin na natin 'yun, hindi naman araw-araw Pasko. Agoy, nagulat ako. Sisikoy Summer Mix. Mag-love shout out si Sikoy. Galing kami, nandito kami si Sikoy sa ayan Yan. Sa akin, ako wala mag-isa. Ako na lang mag-isa. Ayan. Dito kami si Sikoy Summer galing ni Lexus TV. Nilibre niya ako. Ayan. Agoy, nilalamok ako. Nag-direct ako ngayon kasi may load naman ako. Oo, totoo yan, Madam Eunice. Hindi araw-araw Pasko. May time talaga na walang tao. Kahit naka-screencast ka, walang gaanong pumapasok. Kaya tanggapin na natin yun na talagang hindi sila permanent na Ayan. Pero si Sikoy, pag di ko tinambayan, isa kong account, walang tao. Magkakaroon din yan si Sikoy. Huwag ka mag-alala. Basta laban lang si Sikoy. Walang sukuan. Ayan, lalaki ng mga sasakyan, Kaya nakakatakot magpagala-gala dito sa kailangan nakagilid ka lang at pag hindi. Ako. Lapirutin ka ng mga malalaking sasakyan. Balik na lang ako sa si Sikoy Summer Mix kasi doon nasanay sa'yo yung mga tao. Ayan, di baling mag-live kasi Sikoy ng ibang oras, pero yung dating oras mo, ila-live mo pa rin kasi doon sila nasanay. Yung live mo ng ibang oras, kumbaga pinaka-bonus mo lang yun. Pero yung dating oras mo, i-live mo pa rin. Kahit nag-piso wifi na lang ako. Ayan. Basta yung dating oras mo, i-live mo pa rin yun kasi sayang. Doon kasi sila nasanay. Ayan, Madam Eunice, salamat Ayan, punta raw kami doon. Nandito naman kami sa may magbabalot sa nagtitinda ng balot. Magkalapit lang to yung kinainan namin tsaka yung nagtitinda ng balot. Ayan, malapit lang sa amin yung ayan, Mega Saver. Ayan siya Home credit, mag-upload na lang din ako. Ayan, okay lang yan si Sikoy basta kung saan ka magiging komportable. Ayan Pwede kang kumuha dito ng cellphone, mga appliances, ayan. Home credit. Ayan sila nanay yung tinambayan namin nung isang gabi. Ayan. Dito kami kumain ng balot ng isang gabi. May bata? Hindi nagagalit. Hindi nagagalit.
Eh, sa kanila siguro. Marami na kayo nabenta, tay? Wala, tumang. Ganun talaga na, minsan mabili, minsan wala. Wala. Sikat eh. Tiyaga lang talaga para tayo ay mabuhay. Baka nagbukas sa bahay ng eskwela to. Pero na isang gabi nakaubos kayo. Kasi manok. Mahalaga kahit pa paano bumenta. Biyernes, pagkili. Dawan, salamat sa iyo dyan, Dawan, ha. Thank you. Ayan. At yun naman, yung hamburger run, ayun sa kanto. Kaya marami kang pwedeng mabilan dito. Ayan. Ito siya, oh. Ayan. Ayan, si Sikoy Summer Mix, oh. Pili ka na ng cellphone mo dito. Ayan. Pwede kang kumuha dito sa home credit. O, ayan na, ipapakyawin na yan ni sir yung balot mo na eh. Oh, pakyawin mo na yan sir na makauwi na si nanay. Asas kaya. Baka daw sumobra. Meron mo muna sa kanyang bangko. Hindi, okay lang. Kakain lang namin. Kumain kami dyan, oh. Sa Only Rice. Ang dami nakain ng asawa ko. Nakasampung kanin yata. Nak! Hindi, ano lang. Nakalima lang ata siya. Kasi ano lang naman yung maliliit na scoop lang siya. Oh, maliliit lang na scoop. Eh ako dalawa lang. Okay na yun. Hindi ko pa ka maubos-ubos yung dalawa. Pero para lang na kumakain ng mga trato. Yan. Oo, so sa pagdito kanina. Nakita niyo, nakita niyo may balyamag doon? Kanina ay naka-stop doon. Kumain yun. Bumili dito. Ay, kumain. Ah, kumain doon sa ano. Oo nga, kumain sila doon. May ano, busog pa ako. Dami ba naman nung kinain mo na yun? Buti na lang, walang ulan. Paano pag maulan? Papayong lang kayo dyan dalawa? Nakabenta ng tama ko rin. Wala na. Wala kayo naibenta kahit konti? Wala. CSK lang. Oy, at least wala, marami rin na rin yun. 17 piraso? O, marami-rami na rin yung kahit papano. Kagabi nakaubos kayo. Oo. Pinibenta ko yan. Umutang. Hindi yata siya yung naka-duty dyan ng isang gabi. Kagabi, mag-try. Nung nagpunta kami dito, iba yung naka-duty eh. Kagabi, mag-hapon siya. Kasi, kinsenas. Kalilisa na, kinsenas. Kamaling, Baka shifting sila sa duty. siya pang araw. Siya naman yung Salamat si Kuya Mardik. Slow ka lang dyan. Ayan, magwa 1 hour pa lang tayo. Dapat talaga makapagpunar kayo payong. Kahit yung hindi siya ganong malaki, meron yung ano lang. Mura lang yung mga nasa 500 nga talaga yun. Para at least pag umulan na walang hangin, okay lang yun. Kaya siya na sa inyong dalawa yun. Eh ikaw eh, yung cellphone mo wala ng silbi. Ayun, paalis na yung mga kumain.
Ayan, may pasaheros na bumaba. Ah? Sayang kung sana may ano doon, no, may umaandar yung ano doon sana tayo. Di ba may upuan doon? Madilim kasi. Doon sana tayo tatambay. Sayang, may naroon daming magagandang ano. Bakit naman cellphone? Ito ganda ng ano niya sa gabi. Kita mo siya. Oh, malinaw na malinaw. Ma'am Chandra, thank you so much, Ma'am Chandra, sa pag-stay. Thank you, thank you. Sky TV, o Sky TV, mega love shout out Sky TV. Thank you so much, Sky TV. Opo nga ako dito, nangangawit na ako. Opo lang ako dito. Ayan, dito lang ako opo. Ang bibilis ng mga sasakyan, nakakatakot. Ayan, may mga nakapark pa na tricycle. Sky TV, yan, maraming salamat sa iyo dyan. Kaya lang isa lang po ang dala natin. Kaya hindi tayo makakabisita ng mga bahay-bahay nyo. Ayun. Natapakan yung bote. Agoy. Ayun si kuya doon pa umihi sa tapat nung ano, oh. Sa tapat nung
Damyones. Ay, Puso. Ayan, tambay muna kami dito. Mahinginayin pa raw ng balot yung isa mamaya. Si Lexus TV. Sir John, big love shout out Sir John Sanico. Thank you for coming, Sir John. Yan, tatawid si Kuya. Oh, gumitna na. Marami pang sasakyan. Di naghintay. Nako, Kuya. Delikado, Kuya. Huwag ka basta-basta tumatawid, Kuya. Ang bibilis ng mga sasakyan. Ayan, Sir John, nakapin ka. Kaya lang di ko kayo mabibisita dahil wala akong ibang dalang cellphone, guys, ha. Nag-iisa lang tong naka-live ko. Ayan, kaya sorry muna, guys, ha. Sige lang, Sisi Koy. Maraming salamat, Sisi Koy. Laughing Sky. Thank you so much, Sisi Koy. Isa lang ang dala nating phone ngayon. Wala tayong ibang dalang extra na cellphone. Ayan, binitay kita, Sir John. Yun lang may tutulong ko muna sa ngayon. Baka lampog ang ayun, kakaliwa si Kuya. Tatawid si Kuya. Saan kaya papunta? Ayun, pumasok sa subdivision. Oh, Promichus, my friend. Good evening. Thank you for coming, my friend Promichus. How are you? Zalia Negra Vlog. Ayan, Sisi Koy. Salamat, ha. Ayan, pasensya na kayo, Sisi Koy. Hindi ko kayo magbisita ngayon kasi nandito kami sa, sa taas. Wala ako sa bahay ngayon, kaya hindi ko kayo magbisita. Promichus. Thank you, thank you. Leonis TV. Hi, from Promichus. Zalia Negra Vlog. Hi, from Promichus. Ayan, thank you so much. Shout out, 48 million in the house natin. Thank you so much. Ayan, pa-like ng ating live, guys. Sa mga hindi pa nakakapag-like ng ating live, pasuyo naman si Rose. Lalaki ng mga sasakyan na dumadaan. Kaya doble ingat talaga, mga guys. Doble ingat. Napakahirap nung lalo na yung mga patawid na yan. Ayan, mag-iingat kayo palagi. Ayun, may isang truck pang malaki na galing dun sa kabila. Gapan, yung San Antonio. May Baysiha. Oh, dumaan si Jollibee. Ayun, patawid na naman yung isang tricycle. Ayun, bilis-bilis tumatawid. Ayan, napakahirap yung
Nung nakaraan lang meron na aksidente nung nakaraan doon sa may gawi doon. Basag ang ulo ng bata, ang binatilyo. Kumailalim doon sa gulong ng truck. Ayan, ang laki ng truck, oh. Haba ng truck. Grabe itong mga ibang sasakyan. Magpakatutulin kahit wala sa linya. To the one. Ayan, nakatawid na rin yung isang nakasingle. Lakas. Ayan si Jollibee, oh, nag-deliver si Jollibee. Aray ko. Naipit yung malaman-laman ko. Nakikipagmaritisan si Lexus TV. Ayan.
Sir Erap. Good evening, Sir Erap. Beraho, hi. Sabi ni Beraho. Sayang, dapat kasama yung anak ko eh. Dapat makatapos. Dito yan, Sir Erap, sa may St. Paul. Salangan. Dog. Hello, dog. Tumabi ka dyan, masakasaan ka dyan. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up guys sa ating live, pasuyo naman, pakitusukan naman ang live ni host. Okay lang ba? Ayan, pasuyo naman mga lalabs, pakithumbs up ng live natin. Huwag natin kalimutan mag-thumbs up.
Sana kaya bumibigay mo direct. Ayan, Ma'am Imelda. Good evening. Yan pa yung pagka yung kay parang balik. Abuli. Sa Kawayan Bugtong. Dati ko kasama yun. Kipit ko na yan. Oh, Sagar, my friend. Good evening. May galap shout out. Thank you for coming, Sagar. Ayun, tatawid sila. Pilar, hindi ba yung nag-ano? Ha? Ay, sa loob. Eh, ikaw, gusto mo, di maya-maya pa. Kita kami Akala ko nasusunog. Akala ko lumiliyab na yun eh. Baba na natin to si Sir John. Ayan, wala na to si Sir John kanina pa. Ha? Kakain ka ba? Bilang mo na si nanay kahit dalawa. Magkabenta man lang. Ay, baka pinag-ulo. Let's go. Kami ay gogora na. Hindi kaya malaglag pa dito. Daan-daan lang. Si Kuya Labing Sky, kami ay gogora na pauwi sa aming bahay.
magdandahan lang at baka malaglag yung aking cellphone. Ayan. O, di ba? Magaling yung naisip ko eh, no? Talino. O. Slowly, slowly. At baka lumipad ang si Tecno. Oops. Ito na lang ang matino kong cellphone, baka lumipad pa. Wala nakakambyo ka, boy. Oh, di ba? Di ba, Lexus TV, galing mo naisip ko? Oh, kasi sabi ko, kung lalakad ako lang mag-isa, walang maghahawa, kaya ayan. Pinalit-alit ko si Jan. Okay, pakinabang, di ba? Ayan. Oh, thank you, Lord. Pusog. Slowly, slowly. At may aso. Patay tayo dyan. Napakatsaga niya rin bata na balik-balik ko. Leslie, saan papunta? Ayan, 42 million in the house. Thank you, thank you. At sinasamahan nyo kami sa aming mga paglalaskwatsa. Sa aming paggagala. At lumiko. Yan, dahan-dahan lang tayo guys. Baka yung aking cellphone is lumipad. Wala na tayong pang live bukas. Ano ba yun? Nasa daan na yun. Parang pera. Nasa daan. Hayaan mo na. Kung pera man yun, hayaan mo na sa kanila yun. Lilipad si Darna papuntang Amerika. Bababa sa lupa, sasayaw ng ganito. Andito na kami sa aming house. Okay lang. Andito. May pasok dyan. Bakit? Yan lang muna ako. Bakit nga? May bumot kami ng gate. May bumaba ka na. Pambihira pala. Ako pa talaga magbubukas ng gate. Ayan. Nandito na kami sa aming house. Ayan. Sinalumuha tayo ng chow. Magbubukas na siya ng gate. No. Chow, tabi. Oh, nagkukulit yung aming alaga. Ciao. Shh. Huwag makulit. Mute ko muna at maingay yung aking dalawang halaga. Oh, magsara ka na ng gate.
Ikaw. Okay. Asya. Abantin pa. Eh kasi, gi. Tulak. Oops. Kunti pa, tulak pa pa. Baka umatras ng konti, masira yung gate. Ayos na. Eh, Kambi mo na. kakulit mo. Bahala ka nga. Oh, ayan, gi. At nandito na sa house. Charan! Nandito na kami uli sa aming bahay. Sa aming bahay. La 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 la. Ay nako, Madam Eunice. Kung saan-saan kami nakarating. Kung saan-saan kami nakarating, Madam Eunice. Ayan. Oops. Ayan, wala nang tao.
Nakamute nga pala ako, agoy. Abot ang daldal ko, nakamute pala ako. Pastilan. Ayan. Buhay mo to. Hirap na naman nga gamitin. Siguro kailangan yan, ano muna, i-restart na naman. Nakamute nga pala ako, pasensya na. Pasensya na. Nakamute pala ako. Abot ang daldal ko eh. Nakamute pala tayo. Ay. My goodness. Ito naman. Ano ba to? Ang passport naman to. Sisi ko, Loving Sky. Good evening. Ano ba passport nito? Oh, Ano passport? Radyo Vlog. Mega love shout out, Radyo Vlog. Ano ko magagamit ito? Ano na? Nagpakamatay na yung aso mo doon, oh.
Nakamute na naman pala tayo. Abot ang daldal ko, nakamute pala. Ay, nako. Yan, shout out, 37 million in the house. Magorilla, may galap shout out. Lakas pala ng ano nito, kahit malayo eh. Naririnig yung ano. Okay, Ma'am Christy, done watching ako sa'yo, Ma'am Christy. +1 banana ikaw, Ma'am Christy. Sana'y di magmaliw. Malabo na ang ating mata. Malabo na si mata. Good evening, kabayan. Ayan, Ma'am Emily. Good evening, good evening. May galap shout out. Nahihigap na ngayon tayo ha. Thumbs up dan. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Emily. Ayan, nandito ako sa bahay mo, kabayan Emily. Playing po ako dito sa coffee time, mga kananay. Ayan. Ayan. Ma'am Emily, playing ka na. +1 banana ka after ng video mo, Ma'am Emily. Oh, disgusting. May galap shout out, disgusting. Oh, bye, disgusting. Bye-bye. Nagtamsak naman. Tapos saka siya nagbabay. Kaloko nito si disgusting talaga. Yan, welcome po, Ma'am Emily. Ayan, pangunang tusok ako dito, Ma'am Emily, sa coffee time. Yan, +1 banana po ikaw, Ma'am Emily. Ayan, welcome, welcome po. Magkaiba yung aking ano. Yun, smack ko. Ano mo yun? Magpo 2 hours pa lang pala tayo.
tuloy ako. Mag-umpisa. 29 million in the house. Thank you so much. Ay, 23 na lang pala. Copy ko lang. Kangoyen Vlog, may galap shout out. Thank you for coming, Kangoyen. You're welcome, Kangoyen. Thank you so much, then. Thank you for coming. Payat na ni Doc Willie, no? Ito mo ba may cancer din pa na to?
Manay Bicol. Ayan, Manay, dito ako sa bahay mo, Manay Bicol. Nandito na ako sa bahay. Punta ko yung video mo. Ayan, dito ako sa latest upload mo, Manay Bicol. Ayan, dito ako sa ng chicken. Ayan, Manay Bicol, playing ka na. Yung balot pa naman. Ayaw mo ba?
Ay, maalala ko nga pala na eh. Eh. Nag-invite si Ate Christy. 29 daw. Saan? Birthday ni Kilden. 29? Eh, may lakad ako. Papunta. Nabaliches. Bakit? Panangin. Sa Guardian. Yan, Ma'am Eva. Good evening. Ayaw mo ba? Ayoko.
Ang simple. Kaya po, salamat naman po kay Papa. Kuya Bala ni Edna, na siya naging rason. Thank you po sa pagtulong sa amin. Sobrang thankful po ako sa inyo, lalo na po sa mga pagtulong na ginagawa ninyo. Sa katulad ko at sa libre po katulungan niyo. Isa po kayo po na nabayani para sa akin, Kuya Bala. Kay Kuya Patrick at Doc lang po na nag-refer sa akin para mabigyan mo po kami ng sobrang salamat po. Kuya Rob and Ate Jack, saying thank you is not enough, but I just want you to know na di ko man po kayo katulog. Pero ang respeto at salamat po at ang buong pamilya ko sa inyo ay hindi ko mawawala. Dahil hindi po ako ganito ngayon kung hindi ko dahil sa inyo. So Kuya Edo po, thank you sa wala sa pagsuporta. Ikaw ang tumulong sa akin para mas pag-uspa ang aking confidence. Kahit na po magpatim at straightforward ka. Minsan doon buhanan. Sobrang salamat din as a worker. Pero one of the reason why I am here standing in front of you at nakakapagsalita ng ganito sa ganito karaming tao. I hope na hindi ka magsawa magbigay ng mga advices and helping to boost more my confidence. I really appreciated all the efforts at mga pagtsatsaga mo para sa akin. I don't know how to express it, but I know you can see it through my eyes. And what I wanted to say, until now I got to believe that sino mag-anak ka na eh, dating pinapanood ko lang ay makakaharap at makakasama mo na pala. Those people, especially sa mga OFW na post nila, nagmamahal at susupat na sa akin. Ano yung pinakain kinanay natin? Self-chip ba yun? May crush mo, hindi ka mahilig me. Ayun na. Actually, mga ate, papa. Talagang nag-snurp ako bilas mo. Like before, you didn't understand me that I exist, but now you can understand me. Okay, thank you. My God! Ay, Mais pa kami kasi nilililig sa TV na laway-laway pa. Oh, nahilo na ang manonood. Ilang ano na ba? Ilang percent pa? Yan. Talikod na natin at ayun.
Ayan, salamat Sis Janet. Dito ako sa bahay mo, Sis Janet. Nanood ako ng ng birthday ni Beyonce. Sino ba diyan relate? Na nanonood ng Kalingap. Nasaan ba ako? Ba't nandito ako kay Dawan? You're the one. Yan, Madam Janet. Ayan, nandito ako sa bahay mo. Playing ka dito sa highlight mo, Madam Janet. Manalisa, salamat. Nakita mo na yung tiyan ni Ate, nung nasa ospital. $16 million in the house. Shout out. Corn.